Hindi pa man tapos ang COVID-19 pandemic, may isa na namang sakit na nagbibigay pangamba sa publiko. Ito ang monkeypox. Ano nga ba ito? Paano ito nakahawa? At may lunas na ba para rito? Maraming tanong sa isipan natin ngayon, pero bago maalarma, alamin muna natin kung ano nga ba talaga ang virus na ito. Kaya ngayong araw, makakasama po natin si Dr. Rontgene Solante, isang infectious disease expert para sagutin ang mga katanungan tungkol sa monkeypox. Alright, Dr. Jean, pag-usapan natin itong mainit na issue dito sa ating bansa. Actually, hindi lang dito sa ating bansa. All over the world ay pinangangambahan itong monkeypox. First of all, ano po ba itong monkeypox? Monkeypox is an infection caused by the family of Orthopoxviridae. So this is a big family of a viral infection that also included smallpox, varicella, okay, or chickenpox, and even measles. So this is endemic in some parts of the world, like the West and Central Africa. Okay, so which means that every now and then they have monkeypox infection. Mm-hmm. And ang cause nito is there are animals, There are animals na ang tawag niyan incidental host. So ibig sabihin, na-infect din sila from one animal to the other. And then kagaya ng rat, mouse, monkeys, and even squirrel in that particular region that sporadically transmit this infection from the animal rarely to humans. Mm-hmm. Okay, so animal to human transmission. Mm-hmm. Pero itong monkeypox ay matagal na ba na nag-i-exist? Yes, matagal na to siya. In fact, the first case of monkeypox was in 1950. So 1950 or 1970 in the Republic of Congo. The first case of documented monkey to human transmission. Okay, so yung kung titignan kasi natin yung mga tao na tinamaan ng monkeypox ay sabi nga nila, ano kaibahan nito doon sa smallpox or doon sa chickenpox? Okay, more or less pareho ang way of management, but except that the smallpox and the chickenpox walang incidental host na galing sa hayop, So but the monkeypox is totally different. There is an incidental host, which is the animal, and that's why talagang may source ang infection. But they have more or less different clinical manifestation. They have fever. Ito yung mga similarities nila. They also have rashes, but the rashes in monkeypox is really extensive, At the same time, makikita mo talaga na sometimes these rashes are so damaging because it can also cause erosion of the skin, erosion sa eyes can cause blindness, and sometimes there is also bacterial infection. The rashes of the monkeypox is very characteristic because meron siyang 5 stages of evolution. The macule, so ibig sabihin namumula, tapos after 24-48 hours umuumbok siya, tapos nagtutubig, and then yung tubig na yan mag-transform into pustular lesions, talagang maputi na parang nana, which is not seen with smallpox because in smallpox meron ka lang vesicular lesions at walang mga namamaga na mga kulane dito sa leeg, dito sa singit, or dito sa armpit, And the other differentiating point with the monkeypox, yung rashes niya can also be found in the palms and the soles, Yun yung differentiating point with chickenpox and even the smallpox. Ang rashes ng chickenpox ay madalas unang makita o tumubo sa bandang tiyan. Sa monkeypox naman, ang mukha ang unang pinupunterya nito. Kasunod na nito ang upper extremity o balikat papunta sa lower extremity o bewang hanggang paa bago mapunta sa bandang tiyan o dibdib.
Pero, totoo ba ang paniniwala na kapag kumain ka ng malalansa habang ikaw ay may chickenpox, ay may tutubong rashes sa loob ng iyong katawan? Alamin natin yan kay Doc Jean. Actually, myth lang yan, no? Kasi yung sinabi natin noon sa chickenpox na lumalabas yung mga rashes habang umiinom ka ng mga concoctions noon na ginagawa ng mga lola natin. It's just a coincidence that during the stage of the infection, palabas na rin talaga yung mga rashes na yon, no? After ng fever. So pag lumabas na yung mga rashes na yon, pinapainom para lalabas lahat. Actually, that's the stage. Talagang lalabas yon. Maski wala kang iinumin, lalabas yon. Pero nakikita lang ng mga grandparents na parang timing lang na lumabas nung uminom ka ng mga ganong concoction. So these are typically myth na it will not affect. Kung baga, walang kaugnay doon sa mga iniinom ang paglabas ng mga rashes na yun. Okay, so yung pagkakahawa po ng monkeypox sa yung transmission directly kay ang hawahan nito kapag nabanggit nyo kanina ng mga hayop, yun ba yung magiging transmission o yung tao sa tao? Kung pag-usapan natin from the hayop to the tao, usually ang nakukuha yan sa tao pag hinahandle niya yung mga hayop na contaminated, no, infected. Either the droplet of that animal goes to the mucosal area, mouth and nose, or yung pagkain ng mga hayop na to na merong monkeypox, no? But once it is in the human can transmit this to another human through talking. We call this respiratory droplet. Within 3 feet, yung respiratory droplet mo sa saliva, papasok sa bibig, papasok sa ilong, or papasok sa mata, isa yan sa mode of transmission. Pangalawa, yung fluids ng mga rashes. Pag pumuputok na yan, lumalabas na yung mga fluids. Paghahawakan mo yan, tapos you have an open wound or tumatalsik doon sa mukha mo, especially sa mouth or sa nose, pwede rin makuha mo yung infection, no? Or yung mga damit ng mga may monkeypox infection. Tapos fresh pa yung mga lesions doon, nandun sa damit. Pag hinahawakan mo yan and then you have break in the skin, isa din yan sa mode of transmission. Gusto ko lang ipaliwanag, no, na yung mga na-document na mga kaso ngayon sa Europe, kagaya ng UK, ay yung tinatawag natin na male who had sex with male, no, yung MSMs. Yes. And it seemed na parang na-label siya na baka sexually transmitted infection, no? So we just have to correct this, no? It's not a sexually transmitted infection, but it can be transmitted through a sexual contact because the fluid ng isang tao is also having the virus. So pag pupunta din yan sa katawan ng isang tao through sexual contact, then pwede din niyang makuha ng tao. So Dr. Jean, paano siya magagamot? At this point, meron na bang available na pwedeng i-take bilang panggamot o paunang lunas? Since I know wala pang vaccine for this monkeypox. Yes. So ang gamutan ng monkeypox is mainly supportive. Okay? So paano ang ibig sabihin? Supportive in the sense na wala pang antiviral agent, no? Na talagang pwede nating gamitin para magbigay lunas sa mga tao na merong monkeypox, no? So, supportive means halimbawa may lagnat, bibigyan ka ng paracetamol, no? Halimbawa, meron ka ring isa sa mga complications yan, yung mga infection mo, rashes, pwede kang magka-bacterial infection. So, kailangan alagaan mo rin yung mga rashes mo na hindi ka expose at hindi madumihan. Dahil pag nadumihan yan, pwedeng papasok ang bacteria dyan at pwedeng pupunta sa katawan natin. Yun ang tinatawag natin na superimposed bacterial infection. So, pag meron ganong mangyayari, pwede ka rin mag-antibiotic para lang hindi lalala ang kondisyon, no? Now, bed rest, isolation, and hydration are the 3 important treatment sa mga pasyenteng merong monkeypox infection. Aside dun sa mga endemic countries kung saan nagkaroon nga ng outbreak itong monkeypox, saang bansa pa ba, sir, merong outbreak? At paano ba masasabi na may outbreak ng monkeypox sa isang bansa?
Okay, so as mentioned in most of this WHO report, no, there are countries we call non-endemic countries that reported monkeypox, no, kagaya ng mostly are European countries, no, and lately meron ding nag-report na merong reported cases sa Mexico, so that's South America. There's also reported cases in the US. So, kumbaga, there is already a handful numbers of countries. Hindi naman ganun ka widespread kumpara doon sa ibang infection kagaya ng COVID, no? So, these are what we call non-endemic countries reporting cases of monkeypox na which are unlikely countries that will have a monkeypox kasi wala naman yung mga hayop doon. So, ang nakikita nilang possible source ng mga infection na to are those who may have traveled to West and Central Africa and then bumalik sa mga bansang ito, tapos infected na pala sila, and then they also transmit the infection to the locals in these countries. No? So, isa yan sa babantayan natin, i-monitor natin because at this point in time, since there is still the possibility na makontrol natin, malaking posibilidad na mabilis nating makontrol ito, then yung border control, isolation measures sa mga bansa kagaya ng Pilipinas, we should be ready for that, including diagnostics. The first case that will be documented is already considered an outbreak because we don't have history yet or case of monkeypox before. May mga report ng undetected cases ng monkeypox sa mga bansang may outbreak na ngayon. Maliban sa mga sintomas ng sakit na ito, paano nga ba natin malalaman kung infected na ang isang tao? May test na ba para malaman ito? Alamin natin kay Doc Jean. The problem with the monkeypox diagnosis is that you have to get the specimen coming from the lesions of these individuals na may monkeypox. So there's no way that you can test someone na wala pang sintomas and then you will test them. No? So talagang hindi yan. That's why the most important information here is to create an awareness sa public. Ano ang mga clinical manifestations ng monkeypox? In that way, kung meron mang ganitong klaseng mga manifestations, may lagnat, namamaga yung mga kulani, tapos lumalabas yung mga rashes na parang bulutong tubig, tapos parang nagnanana, then they have to report it to the health authorities, no? Whether or not they have traveled to a country with smallpox or with monkeypox, because we don't know if there are those already who have entered in these countries na meron ng infection and are incubating and hindi nila alam meron na silang ganung contact with other people. Okay, so balikan ko lang, Doc, kung na-mention nyo na, yung mga may vaccine na ng smallpox ay hindi na matatamaan ng monkeypox? Yes, there is some possibility that you still have protection against the monkeypox when you are vaccinated with smallpox. No? But personally, I would say na it doesn't also mean 100% ang protection mo. No? It doesn't mean. So, ibig sabihin, may mga na isinilang na ng mga 30 years ago or 40 years ago na nabigyan ng smallpox vaccination, no? So we can still have some ample protection against the monkeypox, but it's not 100 protection because with aging and with several years from the vaccine, there's a possibility also of a waning immunity. But alam nyo, the fatality rate with monkeypox is still lower compared to the smallpox. No? So mas mataas pa rin ang fatality rate ng smallpox over that of the monkeypox. Alright, bilang panghuli na lang, Doc Jean, paalala na lang din doon sa ating mga kababayan, ano yung mga dapat gawin para makaiwas din po dito sa monkeypox. Okay, so unang-una, tamang informasyon, no, about monkeypox is very important. Pangalawa, information on the clinical manifestations, ano yung mga nararamdaman, ano yung mga sintomas is also important so that aware tayo dito sa mga sintomas. Kung meron man compatible with monkeypox, ang unang gagawin natin is to contact the health authorities and isolate yourself at home until such time makikita kayo ng doktor kung anong magiging advice. No? And then number 3, mag-ingat, no? Magsuot pa rin tayo ng face mask natin, maghugas ng kamay because
these are also the important measures that we can also prevent getting other infections, and also that included COVID, including monkeypox and other respiratory viral infections. Maraming salamat po, Dr. Jean Solante, sa oras at pagkakataon at sa mga kaalaman na naibahagi niyo po sa amin. Salamat and stay safe also. Wala pang naitatalang kaso ng monkeypox sa Pilipinas. Pero payo nga ng mga eksperto, pag-ibayuhin ang pag-iingat para hindi ito makapasok sa ating bansa. Marami ka bang natutunan sa episode natin ngayon? I-share lang ang inyong reaksyon gamit ang hashtag #ExpertalkOnline at hashtag Monkeypox. Samahan niyo po kami tuwing Miyerkules alas 5 ng hapon sa DOS-TV Facebook page at YouTube channel. Ako po si Jel Miranda at ito ang Expertalk Online.